Paganak tayong lahat si jesu kristu inabu hai na sa kamatayan Alleluia, alleluia. Pang ang pang sa Dios niyang tayan. Nagpupuring mga hinita Masayang nagkiriwa Magalang tayong lahat Si Jesus Christ'y na Ay nanaig sa kamatayan Aleluya, Alleluia Alleluia sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, tayo tinipon bilang isang angkan ng Diyos. At upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan ka mo kami. Isinugo ka upang kami makapagbagong buhay, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Sinasamahan mo kami ipabalik sa tahanan ng Ama, Panginoon, kawaan ka mo kami. Panginoon, kawaan ka mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan, ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa sa pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, dinalohong sina Pablo at Silas ng mga tao at matapos pahubaran ng mga pinuno, sila'y paulit-ulit na ipinahagupit, saka ipinabilanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kaloob-looban ng bilangguan at ipinangaw ang mga paa. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umawit ng mga imno, at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Di kaginsa-ginsay, lumindol ng napakalakas, anupat ng pati ang mga pundasyon ng bilanggoan. Pagdakay, nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng mga bilanggoan. Na, napabalikwas ang bantay bilanggoan at nang makitang bukas ang mga pinto, hinugot ang kanyang tabak at tangkang magpakamatay. Sa akalang nakatakas ang mga bilanggo, ngunit sumigaw si Pablo, Huwag mong saktan ang iyong sarili, narito kaming lahat. Humingi ng ilaw ang bantay, patakbong pumasok at nanginginig na nagpatirapas sa harapan ni na Pablo at Silas. Inilabas niya ang mga ito at sinabi, Mga ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas? Sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus, at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambayanan. At ang salita ng Panginoon ay ipinahayag nila sa Kanya at sa lahat ng nasa Kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, hinugasan ng bantay ang kanilang mga sugat at nagpabinyag siya pati ang buo niyang sambayanan. Pagkatapos, sila'y isinama niya sa kanyang tahanan at hinainan ng pagkain. Galak na galak siya at ang kanyang buong sambahayan. Sapagkat, Sila'y natutong sumampalataya sa Diyos. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Ako poon, buong posong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ikay tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Nahahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas na iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito, puon pag-ibig mo'y di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Magsitayo po ang lahat. Ah,

Itu turu, pangako ni Kristong buro. Hallelujah. Hallelujah. Sumayon ang Panginoon. At sumayon rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ngayon'y paroroon na ako sa nagsugu sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayon, sasabihin ko sa inyo, natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat inyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya, ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sandibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipapakilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nananalig sa akin tungkol sa matuwid sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na kayo makakita tungkol sa katulan sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Iso sa Sareno. Binabati pinagdarasal din natin ang mga kasama online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Marami po ang nagpupunta para magpabasbas sa mapaghimalang kamay ng Pong Nazareno. Lalo na tuwing biyernes at linggo, marami po ang nakikiusap na pumunta para ang mga may sakit, ang mga nangangailangan, ang mga kabataan ay madasalan at mabasbasa ng kamay ng nasareno. At tuwing ako po ang magbabasbas, lagi kong sinasabi sa pagdarasal na alam ni Jesus sa Sareno ang nasa puso natin. Alam niya ang pinagdarasal natin alam niya ang kailangan natin ngunit higit sa lahat alam niya ang mas nakabubuti sa atin at lagi kong dinadagdag minsan tayo hindi natin alam kung ano ang makabubuti sa atin siya alam niya ang makabubuti sa atin ngunit tayo minsan dahil sa kasalanan dahil sa kalituhan dahil sa mga tukso at alalahanin dahil din minsan iba ang ating inaasahan hindi natin alam kung ano ang mas makabubuti sa atin kaya nga mga kapatid, napakaganda rin na ipagdasal natin lagi sa pong nasareno. Ituro sa atin kung ano ang makabubuti sa atin. Huwag lang ibigay yung hinihingi natin. Baka nga minsan yung hinihingi natin, baka nga hindi yan makabuti sa atin. Kaya nga, kalakip ng paghingi sa hinihiling natin, sana dugtugan natin, yung inihingi ko po sana, mahal na poon, makabuti din sa akin. Baka hinihiling mo, yumaman ka. Baka hindi pa yan na makabuti sa iyo kasi nung nagkapera ka, nung ka nas, naging mayabang, makasarili, nung ka pa naging maramot, buti pa nung hindi ka ganong karangya, mas madali kang magbigay. Ngayong dumami pera mo, mas nangihinayang ka na magbigay. Nung dati-rating simple ka lang, baka nga hindi ka pa taong simba nun, nagdarasal ka lang, ngayong nakasapi ka, mas nakalapit ka, baka hindi pa yan nakabuti sa'yo. Dati-rati, tahimik ka lang. Ngayon, medyo nagmaritis ka na. No? Ngayon, eh, pakailamero ka na. Gusto mong ma-promote? Dati, nung ordinaryong empleyado ka lang, masipag ka naman. Ngayong tumataas ka na, naging mapangmaliit ka naman sa iba, mapanira ka para tumaas ka, naninira ka sa iba. Kaya idasal natin, Panginoon, ituro niyo sa akin, sana ang hinihingi ko ay mas makabuti sa akin. Ito yung makikita natin sa mga pagbasa ngayon, na tunay na biyaya. Si San Pablo daw at si Silas, mga tagapangaral, ano raw nangyari sa kanila? Hinuli, binugbog, ipinakulong, nilagyan pa ng tanikala sa paa. Pero anong sabi? Kung ibang tao yun siguro, nagmukmuk na yan, tumiwalag na, siguro sinabi nila, Ganito ba ang sumunod kay Jesus? Pinahihirapan pa. Pero dahil tiwala sila sa Diyos, nakuha pa nilang magpuri sa Diyos sa ganong kondisyon. Lumindol, natanggal yung tanikala, bumukas ang pintuan, hindi sila tumakas. At dahil doon, naantig yung mga kapwa preso maging yung warden. Kaya sila sumanib sa pananampalataya. Yung pagkakulong pala nila, yung paghihirap nila, nakabuti pa sa kanilang misyon. Sa Ebanghelyo ngayon, sinasabi ni Jesus sa sarino sa kanyang mga alagad, iiwan ko kayo, mananangis kayo, malulungkot kayo, pero kailangan kong umalis, sabi nga ni Jesus sa sareno, para sa ikabubuti ninyo. Dahil kung hindi ako aalis, hindi darating ang Espiritu Santo. Minsan ang pag-alis, ang paghiwalay, masakit sa atin yon. Pero kung may pananampalataya tayo, may pagliliwanag ng Espiritu Santo, matutuklasan natin para palayo sa ikabubuti natin. Di ba po, nung bata tayo, pag pumapasok tayo, noong unang pagkakataon, hindi tayo mawalay sa magulang natin. Umiiyak tayo, kumakapit pa tayo. Hindi natin maintindihan bakit tayo kailangang iwan ng magulang natin sa paaralan. Pero ngayon, alam natin, para sa ikabubuti natin 'yon para matuto tayong mag-isa, kailangan may maghiwalay. Kailangan bumukod ka na. Kaya mga magulang, pag bumubukod ang inyong mga anak, dahil mag-aasawa na, huwag niyong masamain. Dahil para din yun, sa ikabubuti nila, para ya, matuto silang tumindig sa kanilang sarili. Kaya nakakalungkot minsan, 50 anyos na, humihi ka pa ng baon sa nanay mo. 60 anyos ka na, humihi ka pa ng, depende ka pa rin sa magulang mo. Pati anak mo, idinidepende mo pa sa magulang mo. Mga kapatid, may mga pagkakataon, may mga pagbabago na sa umpisa akala natin masakit, mahirap. Minsan nga tingin pa natin parusa. Pero sa tulong ng Espiritu Santo sa paggabay ni Jesus sa Sareno, matutuklasan natin ito pala ay sa ikabubuti natin. Lagi ko pong sinasabi kung nung kami po'y naging pari, ang aming naging moto ay, ang lahat ay biyaya. Everything is grace. Pero mahirap daw po yun masabi, ang may pananampalataya lang ang makatutuklas ng biyaya. Ang may pagtitiwala sa Panginoon, ang siya lang makapagsasabi, kahit yung sakit ko, pwedeng maging bihaya. Kahit yung mga dagok ko sa buhay, magiging pagkakataon pala para ako'y lumago. Kaya nga, ipagdasal natin ang bawat isa. Huwag natin agad sabihin na ito ay pangit, ito ay malas, ito ay parusa. Sa buksan natin ang ating puso. Ipinangako ni Jesus sa sareno ang Espiritu Santo. Sapagkat bagamat siya bumalik na sa Ama, hindi pa rin niya tayo iniwan. Patuloy pa rin siyang gumagabay sa atin upang sa gayon ating mapagtanto kung ano ang mas makabubuti sa atin, kung ano ang tunay na biyaya para sa atin. Kaya tapusin ko ang pagninilay sa sinabi ko kaninang dasal kapag binabasbasa ng kamay ng Nasareno. Mahal na pong Jesus Nasareno, sa alam niyo po ang pinagdarasal namin. Alam niyo po ang nasa puso namin. Alam niyo po ang kailangan namin. At higit sa lahat, alam po ninyo ang mas makabubuti sa amin. Kaya kayo na po ang bahala sa amin. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, bago makiyas sa langit, ipinangako sa atin ni Jesus ang isa pang na makapipiling natin tulad niya. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang ating mga kaparian, naway magtalaga ng lubusan ng kanilang buhay sa pangangaral ng Ibanghelyo sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga magulang at guro, naway maging mga buhay na halimbawa ng pananampalataya para sa mga taong nasa kanilang pangangalaga, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Atinawang pagsikapang mabuti na gawin ang anumang nararapat upang ang salita ng Diyos ay maging isang buhay na kapangyarihang magiging kaakibat ng lahat ng ating ikikilos. Manalangin tayo. Panginoon, ipadala sa akin, mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga matatanda, mga nangungulila, at mga may karamdaman, naway ating ipadama ang ating haba, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga yumaw, naway makatagpo ng kapahingahan, at bagong buhay sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ama, tagapagbigay ng lahat ng biyaya, masagana mong ipagkalob sa amin ang iyong Espiritu upang makapamuhay kami ng may kabanalan at magsikap para sa pagdating ng iyong kaharian. Hiling namin ito sa ngala ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyuko po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, ipagkalomong kami laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang pag ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang pag ganap mong kinalugdan. Ito ang nilonggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay iniyain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, binagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalang, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtisa ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang pinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayunin naman ang matapos sa ngapuna, ninawa niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kali na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo, isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na biring Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, na mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bunggalang tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka. sambahin ang alan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At 'wag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling nami kami at sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang karyan at ang kapangyarihan at ang kapuriyan, magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, Sinabi mo sa iyo, mga apostol, at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, wag pong aming mga kasalanan. At pakaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng, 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 na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagalaw sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang mas nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa atin. Siya ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat na tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. so um. Oh. ipinabili pa rin po ang ating official na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhog ay iyong pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang idunudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong po sa simbahan, mga pamisa, love offerings, online donations, para po sa patuloy na pag-aayos, paglinis at paggawa ng ating simbahan, lalo na po ang ating Adoration Chapel at Baptistry. Sana po maraming mga deboto pa ang tumulong. At salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, dilata, noodles, at iba pang pangayuda ang simbahan po ng Quiapo ang isa sa unang tumutugon sa mga nasunugan, sa mga nangangailangan at sa mga parokya na may mga programa para po sa mga kapatid nating mga dukha. Sapagkat ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Mas alam ni Jesus Asareno ang pinakamabuti para sa atin. Kaya isinugo niya ang Espiritu Santo para tayo maliwanagan sa buhay. Tumawag tayo lagi sa Kanya upang mapagpatuloy nating maayos ang ating paglalakbay sa buhay. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus sa sareno, inayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nilang ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang awa at pag-ibig ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús, na sano si nasampa kanamin, pindi pintu ko kanamin, aral mong kami buhay at kalita sa Nuestro Padre Jesús. Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang puso'ng hinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno Di nada nuestro padre Jesús nazareno y Lulo al hat nuestro padre Jesús Nazareno Dinara ngal nuestro Padre Jesús Nazareno, dilulwal habi hati namin.